Ayan guys, yung guys, dinner ng alaga ko. May carrots, flower carrots, nilagyan ko ng design. Tapos mayroong broccoli. Tapos mayroong spaghetti brown, organic na spaghetti. Only boiled guys. Lagyan lang ng asin, konti. At saka ito boiled din. Ito boiled. Yung broccoli at saka carrots, tapos yung manok, cubes, yung chicken cubes, ano to siya, na-oven ko lang. Kunting asin, paprika, kunting paminta, yan, tapos i-oven siya, lagyan ng olive oil konti. Ayan, ang sarap niya. Boiled lang ito guys. Ito, boiled lang ito. Ito, oven talaga. That's very healthy food. Walang itong manok, konti lang to na guys, konti lang tong olive oil. Patak lang ng olive oil. Yan, ang ganda. Yan guys, ang pagkain ng alaga ko. Dinner niya. Boiled lang siya. Diba guys, ang sarap. Dinner. Yan.